Dilig pang iwan. Hi guys, welcome back. Oh, okay. Okay lang yan, te, para masaya. Okay lang magkamali para masaya. Welcome back. Sige na rin, be. Hello guys, welcome back. Ang aming channel. Welcome back po sa aming YouTube channel. Ulit. Hello guys, welcome back. Okay nga. Hindi ka naman yung welcome back. Welcome back. Wala nang kam. Okay lang yan, ante. Continue. Oh, last call. Take 3. Oh, dali na. Last na. Hello guys, mga kadrago, nandito kami na sa magkuha kami ng bulak. Bulak. Unan. Yun. Yun. May bulak na niya. Anong Tagalog na? Eh, nung Ilocano? Kasapanglay. Kasapanglay. Sa English ay cotton. Cotton Cotton tree. tree? Cotton Or Cotton ano nga yung candy. Silk cotton tree. Silk cotton tree. Ano yan guys, bale, yun po yung ginagawa namin dati nung mga bata kami. Papakita lang namin sa inyo yung ginagawa naming unan. Yung mga panahon yan, guys, na wala pang nabibili sa bahay nung fiber. Tsaka wala pang pambili noon. Siyempre bago tayo makakuha nun, kailangan natin ng bonggang-bonggang mahabang panungkit dahil hindi natin yung drone namin, no? Taas. hindi natin maakit sa mataas. Tara! Let's go. Tsaka kulambo. Yes, kulambo. Kulambo ko yan sa paa guys. Kinuha nila yung tahi-tahi baga nila guys. Kawawa naman guys yung paa ko guys. Ay, Isa pang ante, welcome back. Welcome back. Hindi ko ikat yun. Ito oh. Nakikita nyo ba yan? lang kami sa gilid guys ng kalsada. Ayan, may nalag. Ay, pulutin natin yung nalaglag. At kiyatin sana namin mataas pala. Yun! 10. Magka-add tayo. Sala mo. Piso isa dati? oo. Ngayon wala nang nagbebenta na. Wala na kasi marami nang Unan. Piso isa pala yan dati. Gayog-yog. Dapat yung banda sa baba. Yun.
Wag. Hala, may na kasi kayo magpulot. Timur yung labas eh. Dami na? Nagpakasya ko sa isang ulan niyo. Mali nga tadakti ko sa mga atang yung mata. Nalaigid ka, Dr. Sike. Naginuwi mo ko ng nilas pa. Sakit sa tingin. Ano nga din? Ako nga. Napag gano'n mga dito. Kasi tirabid mo hindi guys. Nag-regal. Nagsakit itong ngad. Ay! Oy, umiyak na, may magdaan. Naungatan! Isang sako na? Dapat mapuno yan. Punuin natin yung sako. Oo eh. Balat niya lang nagpakapal din. Pagpagdi mo lang. Nabito yun. Huwag tayo bunga-punga nata. Yun. Nako, puro mataas. Kabababa pa. Sarado na eh. Tagkay sa mo. At magmerinda mo tayo dyan. Mag-utang. Diyan ka tirita eh? Kayo may pagdalawa eh. Katirita ang utang ka. Magbayad man. Kay ka to, mag-utang ka. Pati baso hiramin mo. Kagawad. Kaya nagkasapanglayon ko nga na. Kagawad. Sa magsisibay pira. May pira ka, pautang. Kulang kami sa bala. Lakayin dala pera dyan tayo? Si Ante Ligaya, pabagbag, walang dala. Yung pala, tabako lang. Baril lang. Cigarettes. Mag-down ka muna ng piso kang tirita para portion na magbayad tayo. May mag-deposit. Dami nante? Kulang pa? Bayan na. Hindi na sa kami. Ito pa tayo. Pagkaya unang pa lang yan. Baka pa mo di ganom. A few moments later. Ano, nakautang kaya? 120 na raw mamaya. Tubong piso. Yan, maki-merienda muna kami dito. Makitambay. Sarap dito. Ayun o. Merienda. Merienda tayo ng ano. Utang. Merienda agad. Buti pinautang kami sa tindahan. Dito lang. Naka-open nyo. Timbangin mo yun, Je. Oo ba? Walang iyak-iyak ha? Magkuhan. Ay, dapat walang labis, walang kulang. Hawakan mo lahat. Ayan na yung lahat pantay-pantay. Masakit sa liig magtangad. Napagod, nagsungkit, nagngato. Okay lang yan, maglambot man yan mamaya. Gamitin mo yung unang eh. Kadami. Wala kayong maalam ng experience niyan sa unan na yan. Hindi, hawakan mo na. Ako ano, mayroon. yung ano, Hindi. Nung bata sa isa. Panghi. puro ginaisbuan. Hindi. Isa ba? Yung ano, nahihinagis ko dun sa ano, sa bubong. Paano kasi, katigas-tigas na. Sobrang tigas na nung ano, nung kapas. Tapos puro buto na yung ano niya, yung
laman nung loob. Parang naipon na yung buto, naging ang sakit na sa ano Parang di kaya ng sa ulo. Ginagawa niya kiskisan sa paa. Parang di kaya ng pito eh. Ang ginawa ko, hinagis ko sa bubong. May dagdagan natin. Nagwala guys. Baka matayo. Ilan na lang, dalawa. Kusay-kusay. Ako pag nakakauna ng ganyan yung buto, ginaganong ko ng daliri ko. Sakit kaya sa Parang ginapaglaruan ko. sakit kaya sa ano, sa May pasimple guys. So, sabi, pantay-pantay. Buti nga, pantay tayo. Oh, mas madami sa'yo, ante. Hop, sama na to ay. kuntay lang sa Ilan akin. na baga ay? Wow. Na? Diet. Ito na lang pala natira. Sobra na eh. Tama na. Kunti sa akin, oh. Antay na panood mo na ba yung malabanas natin? Wala akong pagpanuran. Napanood ng tibaseng. Nagkasalita dun sa kusina mag-isa kanina. May kaltak ng kaltak eh. Ganun ng ganun eh. Siguro naisip niya kung ako lang yan. Nabatok niya na. Ang pagyan. Buti kung gusto mo ante, kalay nung pauwi kami. Ay na. Gagawin na kami. Tug sa alon. Tayab-tayab na dyan ibang kami. Kayo sa mga bangka na. Nervous ako eh. Naka-life vest kami dalawa lang. Mulay naka-jacket ako siguro. Naka-jacket. Mata, Naka-life jacket. Kaya yun ang dahilan guys, kaya hindi namin masama-sama itong Kaya ko. Nervyosa na kami. Mas nervyosa pa siya, wala Kung si Auntie Paseng, Kaya niya daw maglaro. ano yan, kayang-kaya. Sa Auntie Ligayan. Daanan yun Auntie ng barko, yung papuntang ano. Sana nyo yaon daligaya. Madait pa nga yun. Hindi, ganyan ko. Gakawayan nga yung nakukuha nila doon. Yung unang nakuha eh, sa tikriti, naghilayan talaga mahaba. Talagay. Pagkawan, pag yung dyan ay patang na. Kalakin ulo. Away ka, baga mo ulang. Oo, nag-ano pa, nagalingkis pa siya. Ano pagkada, baniya? Hindi. Yung malaking tao May malaking sima siyang ganun oh. Parang Kasi usok namin doon sa butas mag-ano kami, mag-sisel. Hanggang dito oh, ante, yung ipasok namin sa butas. Kalaki ng butas niya, ganito oh, kasya ka. ito siyang tao. Kasya nga ako doon. Kasya daw doon yung walang ngipin. Buti dyan napasok mo rin. Nag-aakap pa nga kami dyan kay ko noon. Baka yung gano'n niya lang Pero yun. ano, ginanon ko lang kasi, di ba nakuha Ano nga masabi lang na naglubog ka? Ang nahirapan ako mag-ano eh. Hindi baga tayo. Hindi baga. Oo. Malapit na kami sa Santa Teresa. Batugin pa sa aming kabin. Kung saan sa nakarating na ako doon. Malalim. Pampang. A few moments later. Ayan, dito kami sa bukid. Dito kami gagawa ng unan. Isang unan. Hello! Oh, dalawa ang bulo namin. Ganito ang pilisangan mo noon. Pero kadami akong unang na ganito noon. Ginapahingit ko lang. Paano wala man akong paglagyanan noon. Paano mo? Meron na nagpasok sa ilong ko. Ginabutasan ng daga. Pinagpapahingit ko. Nabigyan ko sila ng unan. Ganod. Yung mga unan. Nagawa sa ganito, ante? Kaya lang yung maigsi. Yung maigsi kasi. Katapangan. Ayaw kaya ang isaw-saw mo sa sili. Hindi ganong magkipis yung Tapang, mga hinahamon kita. Kadaling nga Auntie magkibis to eh. o yung malalaki, itong ganitong malaki, madaling magkipis kaysa yung maliliit. Ilang unan mo pa lang ano na kagad. Piso isa pala ayan nung araw. Ngayon, wala nang nandun. Mapagos na. Libre na lang, libre. 5 piso. Wala na kasing, madalang na yung gumagamit dito eh. Bukod kaya sa unan, ano kaya pwede gawin dito? Doon ang una, nakatay. Sabi nila yung ano, yung buto niya daw, sinasangag, sabi ng katutubo sinasangag nila, tapos kinakain niya parang mani. Lasang mani daw. Pero hindi pa namin siya na-try. Kaya na-try na daw ng katutubo. Yan o, sinasangag siya. Ginagawang milk tea. Gawin pa nilang kape ito kaya. Paminta? Hindi pang kape. Baka pwedeng gawing paminta to.
Kabahing lang siya guys. Kaya lang ito, hindi siya pwede labhan, no? Makatigas ito sa ano, sa lang ilalim. pinakapundin nila lang. Mapangit, pwede mong labhan sa usaw niya. Sa isa. Ayan mo lang mabilag eh. Mabilag naman eh. Puro panghi dati yung ganyan. Nagangsag. Nagtigas te kasi puro Kaya nga, Diyos ko day, kang angsag. Lagi niyang iniihian guys yung ganito niya noon. Grabe ka naman. Magatulo talaga yung ihi. Kahit nga rin si Ping, ihi siya. Siyempre bata. Ano Kaya yung parang parte hindi yun ng nagabangon. kabataan. Hindi siya nagabangon guys. Nakapagod Tanghali pag na, hindi napagod. pa bangon pala. Armidor Pala, lang. yung pala meron siyang imam. Dabanan. Kulang nga na nga lang, maglagay ako ng batya dun sa ilalim. Silang dalawa na isa ay na, Diyos ko day. Pag nagsama, Gapaligsahan. baha ang kwarto. Karagalpak si Tuwing mama. umaga talaga yun. Yung paggising Makita mo talaga yung ilalim, Je, nung kama. Anong higaan? Kala mo laging hinugasan, nabasa. Ay na, kala mo dati ko, Jai. Kala mo ginawa ng Yung banggirahan. pagkagising mo, alam mo na kung ano yung kulin mo. Basang-basahan. Si mama dati yung kadal niya ako, nag-ishbook ka man eh. Kal-aromidor ko lang. Kar-aromidor. Yung ano mo yung siya, yung gigising sa'yo eh. Yung kurot. Oo. Nag-isbo ka ba na? May pagalpak pa yun, guys. Mama. Ay, nakakamiss kay mama eh. Yung, ano pa lang, alas 5 pa lang nagigising. Aldaw man na, hindi kayo pa yung nakaririeng. Bumtak man data. Bumtak data. Ay, bumtak ta inita, hindi kayo pa yung nakarieng. Sabi niya. Bumpak yung movie niya. Ibig sabihin, pabuka na yung, ay pa, ano na yung araw eh, mga natulog pa. Kasi, pag ano talaga, ayaw niya ng tanghali kami nagigising. Kahit man ngayon, tanghali ka pa rin magising. Yan anay tayo nga duwat. Nagapasok na sa agong ko. Bilisan nyo habang walang hangin. Uy, may pakunan na ako. Tapos ito pwedeng pang ano to, pang aron. Yun mo. Higilig pang iwang. Kasak. Ano ka man naman ikaw ga? Itong ginapang iwang mo eh. Dati. Awan na, sugat-sugat din. Kasta na eh. Kahit ano man. Kahit bislak na nakarugay. Kahit na Pulagidan mo lang yung bislak eh. Pwede na. Naranasan din namin yung mga guys, yung nagapalipas dyan sa gilid-gilid ng bakir-bakir. Ano ba yung tawag doon? Labas ng sama ng loob. Ay, importante. Sa dalawang unang day. Gagawin niya. Meron dala sa antilig, antipas eh. Yun, no? Bulak mo yung paano. Puro bulak na, oh, may bulak. Ikadalawa na. Una ni Basang. Isa ba? Kadaming Lambot unang yan. ni Basang dyan. Tandayan mo yung isa. Kanya pwede ko ano. Basang na kadaming mga unang dyan na. Dito tayo guys sa fish pond. Nagpapakain ng isda si Ate Nerissa. Yung asawa ni Kuya Ulan. Malalaki na rin tayo. May kikit na. May ganto na. Lalaki na rin ha. Sayang nga yung isa dyan kanina o namatay ganyan nakalaki o. Ginano siguro ng ibon. Ibon yun. Pero isa lang naman. Isa lang. Hindi makita kasi oh. Malabo. Kasi malalaki na yung ano nila sa tubig. Yun, malalaki na yung isa dyan. Kinakon kasi ng ibon. Lalo pa yung umaga kasi nga, di ba nagalutang sila, dinadagit ng ibon. May tansi na nga. Ba? Hindi man Kadalang man kasi lagay nila oh. May tansi. malalaki na yan kasi malalaki na yung tuwan ng tubig. Yan, shout out muna tayo guys habang tinatapos ang ating pillow.
Pilaw ala Kasapanglay. Shoutout po kay JT Lorenzana from Paranaque. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Divina at kay Sir Eliasar family from Toronto, Canada. Hello po, ingat po kayo dyan sa Canada. Sa Canada. Hello po kay Ka Joey at kay Ka Vicky Kalanday from lokal ng Tagumpay. Hello po. Kumusta po kayo dyan, mga kapatid? Shoutout din po kay Sir Edgar at kay Ma'am Maria Mar from South Korea. Hello po. Belated happy birthday din po kay Sir Ronald Santos Katbagan. Happy birthday po! Advance happy birthday din po kay Ma'am Angeline Di Pedro. Advance happy 18th birthday po. God bless po. Enjoy your day. Happy birthday! Shoutout din po sa mga taga Davao City, lokal ng Jen Malvar. Hello po. Hello po, mga kapatid. Kay Joji Miranda. Hello po, ingat po kayo dyan. Hello, Sir Joji. Advance happy birthday po sa Mrs. po ni Sir Elmer Katabay. Happy birthday! Happy birthday po. Happy birthday po. Advance happy birthday din po kay Ma'am Hannah Grace at kay Shena Elisa Pruel ng General Santos City. Hello, happy birthday! Happy birthday po. Ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Sir Edwin Gaza from Las Vegas. Ingat po kayo dyan, sir. God bless po. Thank you po sa walang sawang panunood. Thank you, thank you. Thank you po sa panonood. Kay Ma'am Pasita Eleazar, ingat po kayo dyan sa Toronto, Canada. Hello, Hello po, po. ingat po kayo. Shout out din po kay Sir Charles Tagoligan and Gina Tagoligan. Hello po. Kumusta Ingat po? po kayo dyan. Ay, baka mamaya. Ano, tapos na? Malayo sa tindahan. Next. May umutot. Sino yun? Sino yun? Diyan sa unahan. Ipabulos na muna tanganay, hapo. Hindi ako napunto. Ganda na ito. Una nun. Una nun. Kasi nagagait ka. Yan, no? Ang ganda na yan, ah. Bago lagyan ng punda. Bitin. Kahit Guys, finished product. hindi kahit punda. Okay na yan. Punda na lang. Pang ulo. Kasi man ang ulo dyan. Para sa anak ni Isa. Tipid tips. Ito na guys, ang ginawa naming unan. Yeah. Tulog na. With punda. Yan, mayroon na tayong gagamitin mamaya. Ready O, agad. diba? Malambot. Okay, sa nga naman bilhin mo pa. 150. Kasi nasa 100 to 150 rin yung isang ganito. Ando lang agtutugol na rin. Lapaminta. Yun guys, hanggang dito na lang po ulit ang aming episode. Sana po ay nag-enjoy po kayo at sana meron po tayong natutunan sa aming video. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel. Thank you po. Sa ating mga bagong subscriber. Thank you po. Thank you po. Subscribe na. Bye! Ingat kayo dyan.